back to my channel. So, for today's video, I'm gonna share to you kung ano yung ginawa ko dito sa kwarto ko, or sa bahay actually, para maging conducive siya sa work from home set. Because of the pandemic, napilitan tayo na mag-work from home para nga mabawasan, di ba? Yung pakikisalong naman kasi. I'm gonna show you ang konting DIY kung paano ko na-set up yung phone and internet LAN connection dito sa kwarto and sa baba na rin. So, kami guys. Dito watch me guys. Ano pa pakita ko? Yung workstation ko? Yes, yes. Diba? So cool. Ang linis girl oo. So there you go. So yan, inayos namin yan kasi ayaw namin ng makalat. And then these are the workstation. And then, ito yung mga makakalat dyan. And then the entertainment section. Wow, entertainment section! Entertainment section! And then of course, So, yun po yung setup. One LAN cable to this workstation. Green cable for the Wi-Fi router downstairs. And the other yellow cable is to my room. Then we have a RJ11 splitter. So, yung phone po kasi, isa lang yung slot. Yan, hindi makita masyado. Isang slot lang siya. So, bumili kami ng splitter and then extension RJ11 para sa phone. So, one to this workstation, sa akin na workstation, and then the telephone downstairs. So, yan. Para lang hindi siya messy. Look here. Yan. Kinabit ko po siya sa ilalim. So, hindi siya kita pag dito. And then, everything goes inside this plastic molding, white plastic molding, para hindi messy. So from here, going to my room. So, nagbutas kami dyan. Actually, hindi ako. Pero pinabutasan namin. Then, meron ako ditong connector pa. Ito. Isa pa gumamit din ako nitong splitter na to. Actually, hindi siya splitter. Parang pwede na yung ganito yung isa. So, yung wire kasi namin na binili is RJ11. Yung kagaya nung sa normal, ganito. Ang dilim. Yan. Normal na end ng telephone wire cable. Kaso, itong binili namin na cable wire, diba kasi yung nandito, so hindi siya pwedeng direct. So, ginamit pa rin namin to. Itong cable na to, hindi kasi kakasya. Tapos, kinabit ko siya. So, dual. So, the LAN cable goes here. Where is it? This one. So, kung kailangan ko ng speedy connection, I have the LAN wire here. Yan, hindi lang nakakabit. Okay na Wi-Fi. Yan. So, pinaikot namin siya dyan. So, door na yan. To avoid yung wire na pwedeng makatalapid dito. So, yan. Kita nyo ba? And then, ka-OC-han ko. yeah, hindi ito pagiging OCD or anything. Pero siyang hindi magandang messy. And then, ito yung pinaka-favorite ko na ginawa ni Katin. Yan. Sobrang super cool.
And then we're gonna take you guys downstairs. Papakita namin yung buong setup. Okay? Charot. Ito mga 2 hours kong ginawa. Yung pagdaloy niya. Dito. Pero I'm so happy with the result naman. So, yan. Pababa. Hindi siya ganun ka-perfect. Pero at least, malinis siya tingnan. So, tapos naglagay ako dyan sa ilalim. And then, the rest ay pwede nyong tingnan sa time-lapse na ito. So, makapisiyan nyo tayo sa baba. So, actually, secondary lang yung work. Sorry. Ang pinaka-unang-unang reason talaga kung bakit naisipan namin mag-extend ng internet ay entertainment. So, dito, sabi ko kayo dito. So, actually, umaabot dito yung internet, pero medyo nagbabuffer pag nanonood kami ng YouTube, ng Netflix. So, yan. Ito kasi yung favorite spot namin sa bahay kasi malamig kahit tanghali. And then, so yan. So dito, syempre, pag tumunog yung telepono at nandito kami, nanonood, di ba? Akit pa kami. So, hindi na. Meron na kami yung phone dito. Alam niyo ba? Alright. And now, as a sample, pakitaan natin na kung paano ka manood ng Netflix. Syempre, tag pa rin namin. Guys, Yes. kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, Cat Attack, subscribe na po. Subscribe. Ba't tayo hindi tayo nakasubscribe? And for... Na, okay na, hindi na nag-buffer. Mabilis na yung connection namin. Sige nga, sample nga kung di nagbo-buffer. Uy, makisama ka! O, diba? Parang... Parang mahina yung sound, hindi ko marinig. Ay, sorry po. Alright. Click like and subscribe! See you in the next video, guys!